Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher San, ang inyong guro ngayong araw na ito. Handa na ba kayong makinig? Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang pagbabaybay ng wasto sa mga salitang natutuhan sa aralin. Layunin. Nababaybay ng wasto ang mga salitang natutuhan sa aralin. Salitang di kilala batay sa bigkas, tatlo o apat na pantig, batayang talasalitaan, mga salitang hiram at salitang dinaglat. Bago tayo magsimula sa ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral. Sagutin ang sumusunod. Panuto, basahin ang mga salita sa bawat bilang. Ilan ang pantig mayroon ang bawat salita? Magaling! Tama ang inyong mga kasagutan. Ngayon naman, basahin natin ang maikling kwento upang lalong mas maunawaan ang ating aralin. Ngayong nabasa nyo na ang maikling kwento, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan upang mas lalong maunawaan natin ang binasang kwento. Ano ang pamagat ng kwento? Sagot. Huwag mawala ng pag-asa. Number 2. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Sagot. Ang mga tauhan sa kwentong binasa ay sina Mang Lando, Mang Ador, Aling Elena, at kanilang mga anak. Number 3. Saan nangyari ang kwento?
Sagot, nangyari ang kwento sa ospital. Number 4. Baybayin ang mga sumusunod na salita mula sa kwento. Magaling mga bata, tama ang inyong mga kasagutan. Pagsasanay. Panuto, basahin ang mga sumusunod na salita. Isulat sa patlang ang tamang baybay ng mga ito. Tandaan, ang pagbabaybay, ang pagsusulat ng salita o mga salita sa pamamagitan ng lahat ng kinakailangan ng letra sa tama nitong pagkakasunod. Ito ay isa sa napaka-importanteng bahagi ng isang bansa. Muli, ang ating pinag-aralan ngayong araw na ito ay pagbabaybay ng wasto sa mga salitang natutuhan sa aralin.